Today's video, i-share ko sa inyo ang aking current skincare routine. And meron kasing nag-comment dun sa whole video ko, and kasi nag-ask rin naman ako dun sa video ko kung gusto nyo malaman kung ano yung currently na ginagamit kong sabon for my whole body and on my face. Kasi ang daming nagsasabi nga sa inyo na pumuti na naman ako, so hindi ko me myself, hindi ko ma-judge kung pumuti na naman ba talaga ako or nag-stay lang dun. Pero kasi I think ito yung reason na yun kaya pumuti na naman ako ng bonggang-bongga. Like right now, para na naman akong lumulutang. And I could say na ito yun. Kasi currently, ito lang yung ginagamit ko. And this is for 2.5 weeks na. Magti 3 weeks. So, papakita ko na sa inyo ngayon. This is the for my body everyday, kahit na nakadalawang ligo na ako sa isang araw dahil nga sobrang init rin ng panahon. And by the way nga pala guys, hindi ako nag-stop ng whitening lalo na nung summer, hindi talaga. Medyo nga na-bother ako nun kasi feeling ko hindi may effect sa akin kasi nga wala naman ako, hindi ako nag-sunblock, hindi ako nag-lotion. Ewan ko, hindi kasi ako sanay. And nakikita ko rin naman yung side effects pag nasa arawan ako and yung balat ko namumula, medyo namumula or nangingitim. Kaya lagi ko rin siya sinisave ng papuputi na soap. So, ito lang talaga yung ginagamit ko. And decide ako na medyo i-let go muna si Kojie San para matry ko naman yung ibang whitening na nauuso ngayon dito sa Philippines. Kasi ang dami rin na itong review dito sa YouTube. And na-curious talaga ako kasi bukod sa ang cute ng packaging niya, ang dami rin talagang nag-thumbs up na effective nga itong soap na to. So, anyways, huwag na tayong magputing-pick pa. This is the Seoul White Korea Double White Whitening Soap. O, diba? Paano hindi ka puputi dahil dun pa lang sa name niya na double, Seoul White. So, may white na dun. Tapos may double white pa na nakalagay. And then, may whitening soap pa. O, diba? So, anong laban mo dun, girl? So, ito siya. This is the Seoul White Double White Whitening Soap from Korea. Ayan. Siyempre, naka-curious pa lang naman ako before. Kaya ito muna yung binili ko. This cost for around 45 pesos lang. And nakikita ko kahit sa hindi sa Watsons, kahit sa department store, and kahit sa supermarkets, ang lagi na itong katabi is yung Kojie San soap na ginagamit ko back then, since last year. And I think sila ang nagko-compete ngayon sa paputian. So, narinig nyo naman na yung thoughts ko about the Kojie San soap. Ilalagay ko yung link sa taas. Yun yung pinaka-popular uploads ko dito sa YouTube. Aimless vlog. Pero ngayon naman, ang may rinig naman sa akin is yung thoughts ko about this Seoul White Korea Double White Whitening Soap. Pinuksan ko na to and gagamitin ko na siya. Ang una kong napansin sa kanya is ang bango. As in, nakalagay dito, meron siyang white strawberry, and yung white strawberry is infused with whitening kojic berry, moisturizing creamy, lather, draws out dirt and pollution, and gently exfoliates. Helps lighten skin, dark spots, and acne marks while leaving skin touchably soft. Pagbukas ko, sobrang bango dahil dun sa white berry or yung white strawberry. And yung white strawberry pala, all in all, it exfoliates and moisturizes. So, habang nilalapit ko siya sa skin ko, ayun nga yung napapansin ko, ang lambot nung feel niya sa skin habang kinukuskus ko siya sa buong katawan ko. Unlike sa Kojic na ramdam mo agad yung hapde, hindi ako biased dito. Gusto ko lang marinig niyo yung thoughts ko about these two soaps. Okay, yung Seoul White, gentle siya sa skin, pero yung Kojie San, medyo may stinging sensation siya sa skin. Next, sa feel niya naman sa katawan habang binababad ko siya, wala. Ito wala talaga. Wala akong nafe-feel na anything stinging. Wala. Wala talaga. Walang hapti factor. Walang kate. Wala. Sobrang gentle niya lang. And yung pagsisink in ng bubbles or nung bula sa skin ko, gently lang talaga. Kahit patagalin ko siya, kahit mga 10 minutes, wala talagang nararamdaman. Talagang banlaw lang and good to go na. Unlike sa Kojie San nga na medyo may stinging sensation, dito wala. So, perfect to sa kunyari. Kung gusto nyo magpaputi pero natatakot kayo gumamit ng Kojie San soap, try nyo muna tong Seoul White. Kung mahihiyang man kayo dito, well, you have a soap for whitening, diba? And then, ang napansin ko sa kanya, kahit paglabas ko ng CR, amoy na amoy pa rin yung sabon sa akin. Or, I mean, amoy na amoy pa rin yung strawberries sa katawan ko. Okay? Parang mag-i-stay siya sa katawan for like 15 to 20 minutes after that. And pag lumalabas ako ng bahay na ito yung gamit, wala naman, hindi naman nagre-react sa sunlight yung skin ko pag gamit ko siya. And wala akong nakitang nangingitim sa akin pag nasa labas ako and pag ito yung gamit ko. Meron din pala siyang Arbutin Bearberry or Bearberry. Yun yung double whitening effect niya. Yung Arbutin, medyo familiar na ako, pang whitening talaga siya na ingredient. Pero hindi ko alam na meron pala siyang ganon. So, naubos ko na to. And, noong nasabi ko, parang ayoko na. Parang gusto ko na lang bumalik sa Kojie San. Kasi feel ko, hindi mag-work sa akin, guys. Kasi, nakatry na ako ng ganito ka-gentle na sabon. Remember, Skin White na whitening soap? Yun, nakailang 60 pesos ako sa isang buwan. Ang dali niya pang matunaw. And wala nangyari. Medyo slow process yung whitening effect niya. Unlike dito, nasa mid siya. Miss, parang slow na medyo mabilis. Yun, hindi ko ma-explain ng maayos. Pero ganun yung effect niya sa akin. And hindi naman sayang yung 45 pesos ko kasi naubos ko nga siya. For sure, yung grams nito is only 60 grams. So, madali siyang matunaw, madali siyang maubos. Kaya, itong 45 pesos mo, good for ilang weeks siguro, ilang days. So, bumili ako ng isa pa, and ito na yung binili ko, para naman hindi ako masyado pabalik-balik sa Watsons. So, ito yung 3 bars na yung nasa loob niya, ayan. And ilang grams to? This is 90 grams naman yung laman nito. Same lang sila. Nagkaiba lang ng packaging kasi nga tatlo to. Ito naman is isa lang. So, this one, nabili ko siya sa Watsons no, nung sale siya. Parang 65 pesos lang. Pero, regular price ata is 75 or 100 plus. Basta ilalagay ko yung price dito lagi sa gilid, guys. Para ma-notify kayo kung magkano talaga sila. So, ito lang yung ginagamit ko for my body every time na maliligo ako. Itong, Seoul White Korea Double White Whitening Soap. And I could say na maganda siya, guys. Worth it siya sa pera nyo. And medyo, yun nga, kaya nga kakompetensya niya si Kojie San. Kasi bukod sa medyo mabilis rin siya magpaputi, is yung price, okay? Ang napapansin ko sa price ranges na itong mga to is medyo mura ng konting-konti lang sa Kojie San. Kaya natutuwa nga ako kasi parang feel ko napipressure na si Kojie San kasi eto, pag nakikita ko siya sa shelves ng mga supermarkets or basta kung saan ko siya nabibili, medyo madali siya maubos. Unlike doon sa Kojie San. Kaya Kojie San, kabahan ka na kasi ang cute-cute ng kalaban niyo. Tingnan niyo naman yung packaging, di ba? Sobrang girly, pink, tapos meron pang ganito dito. Very Korean nga. And kung mababother ka kung ano itsura niya sa loob, eto, ayan, yan yung itsura ng soap. Kung makikita nyo, may naka-embossed dyan na Korea. Seoul White Korea siguro yan. Stick pa lang, bango na. Sobrang bango. So, ito lang yung ginagamit ko for my body. And ngayon naman, sa face naman. So, this is the Senka Perfect Whip. So, this is the Senka Perfect Whip Facial Wash. And, by the way guys, hindi ko alam yung Japan price niya. So, ilalagay ko na lang dito. Pero nakita ko sa Shopee, if dito niya siya bibilin, it will range around 300 to 380 pesos. Mga ganon. So, medyo mahal siya. Pero parang worth it na rin kasi sobrang dami niya. Kita nyo nga dito sa sticker niya is #1 siya sa Japan. So, diba? Kaya ang daming nag-rave about this. And, ang napansin ko dito, pag ginagamit ko siya, a little goes a long way. Talaga. Kasi, alam niyo yung parang conditioner, ganun yung texture niya na mas pinalapot pa. Ganon. So, parang drop lang. Just a drop. Sobrang kasya na yan sa face nyo. Wala siyang mga beads. Wala talaga. Para lang siyang gel. Gel type. Whip type. Yun nga. Kasi perfect whip ang pangalan niya. And, napapansin ko sa kanya, every time na ibabanlaw ko, as in, magbabanlaw na ako ng face ko, napapansin ko may whitening effect siya after that. Tutuwa ako sa kanya. And, hindi ako nagbe-breakouts dito, guys. Hindi na ako naglalagay ng moisturizer after this kasi sobrang lambot na ng face ko pagtas ko ito gamitin. At white talaga, sobrang white. Sabi nga ng kapatid ko, sabi niya, ba't parang di pantay yung pagkaputi? Kasi nga may whitening effect siya. So, minsan sinasama ko na tong neck ko kapag ginagamit ko siya. Ayun lang naman yung ginagamit ko ngayon. This is my current skincare talaga. I know, ang dami ko ng shinare na skincare routine in the past. But right now, sobrang naging minimalist ako lalo na sa skincare routine ko. So, ito lang talaga yung ginagamit ko. Hindi ko alam kung perfect combination lang ba talaga siya or dahil mayroon akong history back then ng whitening kasi nga dami ko na natry na sabon. Pero ito lang talaga yung ginagamit ko right now and all I could say is sobrang effective nilang dalawa sa katawan ko at sa mukha ko. So that's it for today's video. I hope you guys enjoyed watching and sana na-enjoy nyo dahil nalaman nyo kung ano na yung ginagamit ko ngayon currently. And I'll see you in my next one. Bye!